Lima gini ako pa lagi jantar. Ano nga wa di lagi mo utob nya. Ang kuan. Nato ni pa. Kuan sa sila lupita ka kay na gamit ni. Lima pa na ya jantar lang pa nako. Ini mo dito kuan baka bukan ko niya nga di lagi mo istro ko kuan. Ako junior ya. Mana ni perpitan ni sa ano sila sa lima ni wala PC ni kay lima ni pala ani bukan ni pala ko paapa ko pinakatuig wa ni kuan expansion ni kuan junior ako pag kita pala ni ako kuan ni problema kuan ni mamdi kuan ni position ni kuan ikong ko ni ay may PC ni ubos ni lima ko ni para ko ubos ni lokal. Ini ako wala yung buhaton nila may pag-upay ko yung kay wala naman ay pagkipansyon ng kumpuan ang junior nip ani wala yung buhaton ay ikukan bahala na yung nabuhay puslan niya ulit ay wala mo din ay kapuslan na yung kulpuya kay wala pagpansyon ng junior ako. Yun.